Hello sa inyong lahat! Kumusta kayo? Welcome dito sa YT channel natin na Math Tinik, where math made easy for your kids. Ako nga pala si Coach M, your friendly math tutor. Sa video lesson na ito, itutuloy na natin ang pag-aaral sa ikatlong bahagi ng Introduction to Fractions na tungkol sa mga equivalent fraction. Okay po, Coach M. Handa na po akong pag-aralan ang lesson na yan. Magaling! Kaya tara na, simulan na natin ito. Ang salitang equivalent ay nanggaling sa dalawang salitang Latin na ang ibig sabihin ay equal at value. Kaya ang ibig sabihin ng equivalent ay equal in value. Sa makatwid, equivalent fractions ay mga fraction na equal in value. Okay? Heto, may tip ako para madali nyong matandaan yan. I-associate natin ang salitang equivalent sa salitang equal. Okay? Thank you. Uy, may pizza. Nakadivide ito sa dalawang parte. Bawat parte niyan ay 1/2 o 1/2. May pizza ulit. Nakadivide rin ito Masasabi mo ba kung ilan ang bawat parte? Magaling! 1/4 nga. Bilis Siguro pinanood mo yung part 1 nitong video series natin about sa Introduction of Fractions, no? Kaya ang galing mo na sa pag-alam kung ilan ang isang bahagi ng isang pizza na nakadivide. Very good. Okay. Kuha ako ng isang parte. So, 1/4 yun, di ba? Kuha pa ako ng isa pang parte. So, may 2/4 na ako. Tama? Teka. May napansin ba kayo? Ako meron. Kasi yung shape ng dalawang 1/4 ay katulad ng shape nung sa 1/2. Di ba? Tingnan yung maigi. Kaya, masasabi natin na ang dalawang 1/4 ay katulad sa isang kalahati. Therefore, 2/4 is an equivalent fraction of 1/2. Okay? Heto, isa pang pizza. Nakadivide natin ito. At isang parte niyan ay 1/6. Kuha ako ng isa, dalawa, tatlo. Tatlong parte. So, meron akong 3/6. Mapapansin ulit natin na katulad yan nung 1/2. Kaya, masasabi din natin na 3/6 is an equivalent fraction of 1/2. Okay, consider natin yung last pizza natin. Nakadivide na siya ulit. Kuha ako ng 4 na parte. Kaya, meron akong 4/8. At nakikita na equal din yan sa 1/2. Kaya, ang 4/8 ay isa pang equivalent fraction ni 1/2. Therefore, we can conclude that 2/4, 3/6, and 4/8 are all equivalent fractions of 1/2. Okay? Meron akong tanong. Paano natin malalaman
o paano tayo makakahanap ng equivalent fractions ng isang fraction na hindi na gumagamit ng pizza or any other illustration. Ia-apply natin yung pattern na nag-manifest dun sa mga ginawa natin kanina. Paano yun? Ganito yan. Consider natin itong unang magka-equivalent fractions na 1/2 at 2/4. Pansinin, sa fraction na 1/2, ano kaya ang nangyari sa numerator niya at naging 2 ito? At ano din ang nangyari sa denominator niya at naging 4 ito? Tama! Both numerator and denominator ay minultiply sa parehong number na 2. Okay, next, tingnan naman natin yung susunod na magka-equivalent fraction na 1/2 at 3/6. Dito naman, maiisip natin na minultiply sa same number na 3 ang numerator na 1, kaya naging 3. At ang denominator na 2, kaya naging 6. Okay? Yan. May nakikita na tayong nabubuong pattern. Sige, tingnan natin itong last equivalent fraction na 1/2 at 4/8. Very obvious na minultiply ang 1 at 2 sa same number na 4. Kaya naging 4/8 si 1/2. Diba? Yan na yung pattern na nagmanifest at consistent ito sa tatlong equivalent fractions na pinag-aralan natin. So, ano ang rule na na-formulate na gagamitin natin sa paghahanap ng mga equivalent fraction? Ito yung rule. To find an equivalent fraction of a given fraction, just multiply both its numerator and denominator by the same number. Yan na yung rule natin na dapat nyong pakatandaan. Just remember, any number pwede. Basta same number dapat kapag nag-multiply na kayo. Okay? Sige, apply natin yung rule na yan sa paghahanap ng equivalent fractions dyan sa baba. Find two equivalent fractions for each given fraction. Since wala namang sinabi na dapat magkasunod yung dalawang equivalent fractions, so kahit anong equivalent fractions ay pupwede. Kung gayon, maaaring magkakaiba tayo ng sagot. Kasi nga, depende sa pagpili ng number na gagamitin sa pang-multiply. Kaya, huwag kayong magtataka kung bakit iba yung nagawa niyong equivalent fractions. Meron naman magkamukha kasi pareho sila ng napiling numero ng pang-multiply. Okay? Tara, simulan na natin ito. Ang first fraction natin ay 3/5. Ganito ang gagawin natin. First step, i-extend nyo muna yung fraction bar. Kasi meron tayong ilalagay na number dyan sa numerator at denominator. Kapag na-extend nyo na, isip na kayo ng number na pang-multiply. Ako, let's say 3. So, ilalagay natin times 3 sa taas at times 3 sa baba. Tapos, gawin lang natin siya.
Sa numerator, meron tayong 3 times 3 which is 9. Sa denominator, ay meron tayong 5 times 3 which is 15. So, ang ating unang equivalent fraction para sa fraction na 3 over 5 ay 9 over 15. Okay? O, diba? Madali lang siyang gawin? Sige, gawa pa tayo ng isa. So, again, extend muna ang fraction bar. Tapos, isip ng number. Okay, ako, naisip ko, 7. So, ilalagay lang natin yan. Times 7 sa taas at times 7 sa baba. Tapos, gawin lang natin. Sa numerator, meron tayong 3 times 7 na equal sa 21. At sa denominator naman ay 5 times 7 na equal sa 35. So, another equivalent fraction of 3 over 5 is 21 over 35. Kaya, ang dalawang equivalent fraction ko para kay 3 over 5 ay 9 over 15 at 21 over 35. Okay? Punta na tayo sa second fraction na 6 over 7. Tignan nyo kung pareho tayo ng number na naiisip, ha? Okay? Thank you. Gawa pa tayo ng isa. Therefore, my two equivalent fractions of 6 over 7 are 24 over 28 and 36 over 42. Last fraction na tayo at ito ay 10 over 11. Sige, gawa pa tayo ng isa. (20 over 22 at 50 over 55 ang dalawang equivalent fraction ko kay 10 over 11. Yan, tapos na ako. Oh, may pareho ba tayong number na naisip? Tingin nga ng mga ginawa niyong equivalent fractions. Ngayon naman, i-challenge ko kayo. Meron tayong 5 item na sasagutan. Don't worry, multiple choice naman yan eh. Alam ko, kayang-kaya nyo yan. I-pause mo muna itong video. Tapos, kumuha ka ng lapis at papel para makapagsagot ka na dyan. At kapag tapos ka na at ready mo nang malaman kung tama yung mga ginawa mo, i-play mo na ulit itong video. Okay? Galingan mo ah. Oh, nakailang tamang sagot ka. Kung naka 5 ka, very good. Keep up the good work. Alam na alam mo na ang tungkol sa mga equivalent fraction. Kung hindi naman, paki-comment na lang kung anong item yung hindi nyo nakuha para makita ko iyon at matulungan ko kayo na maunawaan yung tamang sagot. Okay? Thank you! Congratulations! Natapos mo ang ating lesson dito sa video tutorial natin. Maraming salamat. That concludes our video tutorial on Introduction to Fractions Part 3. Stay tuned for Part 4, which is lowest term of a fraction.
Kung nakatulong itong video lesson sa iyo, paki-like naman at share na din para marami pa itong matulungan. Paki-subscribe at papindot na din ang notification bell para ma-update ka agad-agad sa mga bagong video tutorials. Maraming salamat. See you all on the next video. God bless. To God be the glory.